guys, baba ulit kami ng Baguio ay ng Pangasinan. Ayan, si Pilar. Ayan, si Lutlot, si David. Nag-aatak. Bagong riban. Kasama namin si Darrell. Ayun. Ayun, si Adel. Let's go, Pangasinan again. Yan, vertical clearance 4.2 mm. Tagabi-nabi, matulog ka na, tagabi na tapos. Masigasig namin driver, si Velasco Sopre. Kami ngayon sa Under Cave. Pagi. Tamad ng mga tao ngayon eh. Tamad na lahat ng mga tao. Oh yan, magaganda. Si Lot-Lot.
Ito malaki? Eh, para una. Ito? Ito ay, gusto niya. Ay. Tinanong niya kung gusto ni Sufre. Kaya magkano kilo nun? Ha? Napigan niya? Doon tayo na. Ano yung tawag ka na eh? 222. Bukasan ko na lang sa lupa. Sasabawan to. Ang kapo pang kabalo. Kaya ma. Tama. Gana man eh. Kaya ma, wala yan. Masabi niya. Eh, bago sa iyo, hindi matatama. Diba na yung bago sa iyo? Sabi ang may laman na yun, nagkapagdala ba ka? Ah? Ang tago. Ito ihaw natin, pwede na. Dalawa lang, ano? Napigan yan eh. 160 po. Dalawa ka maliit. Gulay. Chicken daw, David. Papanood kayo sa YouTube. Anong channel niya, sir? Saray, ito, saray. Nanonood ko pa. Nanonood ko matubos pa. Paano na? Yes, sir. Meron na silang, sa TV vlog ko. Shout out ko kayo doon. Ito, YouTube to, YouTube. YouTube po. Di nga, YouTube. Panoorin mo. Para mapanood ka doon, shout out ka doon. Say hi. Yeah. Sold nyo na yung manok niya, Kaya hindi niya manok. Fried chicken. Okay, bye-bye. Paano kumilas yun yung isang bukso? Ko? Kuha ko? Dali, kuha. Bili tayo ng manok. Lechong manok. May luto na? Magkano isa? Magkano isa? 260. Isa. Ayan Video lang kita
Ah, ito nga pala yan, ah, panuorin mo. Dito ka. Ah. Yun o, chop. Yun o, ihaw. Yan, isa po natin. Ayan, panuorin mo. Ah, panood ka na. Say hi ka naman, no? Sa YouTube. Let's go! Ano ba sa kabila? Bye! Let's go! Kaya ka masanting pura ko din, masanting din ba ito? Apres ko nira na. Kaya lalako naman pati ilado. Manalap. Ito'y sumpa natin sa may kapal. Dagat. Punta naman tayo doon, hindi mo na alam. Anatan, Ana, pindutin nyo nga si Ana yan. Pindutin nyo si Anatan eh. Amin, amin. Bakit, Ana? Bakit? Lagi na. Malayan.
Palma. Basista Pangasinan. Lapit na. Dito na kami. Punta tayo sa slowdown. Okay. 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 Yan, diretso. Yan guys, dito na kami. Okay. Bangking. Nilinis. Istan. Binili namin to sa May mito na naman lang, te. nakaran namin. Kalang mito to, mga Ito, kay. binabad na karne, nilot-lot. Nakimin na si Tina. Yeah, paringas tayo guys. Paggihawan. Bakasyon ulit guys. Okay na. Hello, wali. Tingnan kong mata. Yung may sabaw eh. Ihaw. Ay na pa, John. Punta ka na rin dito. Oh, wow. Yes, kaya. At ang maganda balatan din. Ganyan sa kapatid. Gobya. May may natan. Gobya. Ay, ka ba rin? Sige. Hindi, kung magdukang grade 6, singaw mo dyan na po na naaro mo. Sino yan? Ni, naaro mo dyan. Ma, kita-kita dyan! Kita-kita dyan. Bago ka mo doon pagtakar mo, naroon ka kang tabi. Bakit na ako mo sa Sino yan? isang kamay. Ganyan lang. Paano man kanin? Lord, Tabes! Ay, Dwayne! Kain na tayo mga guys. Ako'y mamagdalo, namaga. Mantog. Gwen! Eh, ba't ang iyong gawin? Gwen! Ay, lumunod ka. Eh, pandara na ba? Lamura na ba ako daw? Pala, tingnan mo mga kapag-sos. Pasungkuyan mo kung gasa ka. Gwen! Wala mo kindikin niyo ako. Eh, bumaba. Bumaba. Bali. Gwen!
Duit mo eh. Tiren! Uy, kain mo na, Tibet. Malaki. Ah, muna kayo, magtatakay silang ka. Pabutin pa rin, sus pang kapit. Ate tayo, be. Tiren! Ayan, guys. Ganun ito tinis sa kiugaw. Grabe ang init. Nakikitin mo. May bandot, limaman. Amya, kaya ba ito na may bandot? Hindi kami ito, talaga. Mas ka limang! Nagamangan nga kasi kukuha, no? David. Ganun takla, tapos mo, wag ang may tingay, sulong. Bangko namin nagkapalit si Tim. Hindi pa ba, pati kang tok mo, nini. Bangka na, pwede mo na. Tumano mo ang kapano. Halika na, kain na. Ah, Bagay meeting kasi. yun na yung dilim ng ulam. Sulong. Minute. Halika na. Grabe, magtutur-tur sumingin ko. Kaya ang pinalitan ko. Meron kayo niya. Oh, niya. Terus kita mau kapan? Kakabay ka? Tubig. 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 Like, sina. Like. Ay! Ay! Isip ko, isip ko din mo. Ano ba tayo kaya? Ikaw ba't yung ita? Sinabas tuto ko. Tao ko na kung drum. Pagpirusan ko lang mo din, ma'am. Ikaw yung kumita no, si Darrell. Parang jaman, ma. Kanyang naman, tunang jay tari. Ano lalo? Kaya ano pa sumangal? Mahal kita no? Di ba mahal kita kay Rumi? Ay, ito tulad ba? Ikin ni isa tulad ba? Ika lang, ka lang. Ma'am, kani. Ano narumog to man si Kinman? Binabaloko. Magtabangan din, bagay mga niya. O, tayo mo nga. Di palit pinay. Pagdasan, pagkira yun. Akali, ma'am. Huwag Masaya ba ako kayo? Ay, butan ito na. Gaman ta, natamangan. Gahon ka pa. Gaya natamangan, ito nyo na ba ka? Lalak ng mga individual. Ano pa pang dyan? Yung dyan. Lalak ng mga Ulang. Magdabi kaya nga natang mo. Kasak mandang. Naman ta perang kakian. Laki ni plato man, kulang din pa way kong plato. Tubo ko lang. Hmm. Tubo ko sa
paling matatrabaho mo ito kayo. Mangke. Ha? Si paling matatrabaho mo taga dyan mo tayo. Parang tatrabaho. Ako ni? Taga dyan eh. Tapos umpisa daw ba? Hindi talagang kinin daw natin. Tete, yami lang dyan. Plato, mga kay plato. Mamanta niya. Lagi plato, agak kakyan. Patubig nga. Yun, kahit mo lang kanin doon. Tubig mo. Kahit ka doon, kahit ka doon. Nakakabata mo, nakakabata mo. Ako lang, pumutol ka lang. Ano ka lang dito ng din? Kami sila kiyan. Mga ba? Kaangat, ano daw po kami. Pataro, takpan. Ka? Hindi po ito ako na. Maligid ito nung dahil kani? Ha? Ay, bawin mo pa niya pingay. Tani ka ba pala mo? So, Ulang mo. sakay. Sa kaladwa. Hindi magaya. La. Hindi, baso mo. Kaya nga. Pog. Baso mo lang tubig. Ayun yung baso ko. Pinagsasya ka dito. Hindi ang may baso. Madi, tapos ka kay John. Parang hindi ka pa kumain mo. Hindi lang kumain gabi. Eh, yung kanya mangingi. Mangin. Yung alay pa. Yung alay. Diyan kayo hindi kan sila. Galajak ka lang. Sili karawin mo. Mga. Hindi nyo pa mo kwento. Kung anong dalang mo ka lang sa kwento? Dila? Ano tula? Yun. Yes. Isa kumain. Ito. Natira 3. 4 sila. Yung? Hindi ang tubig. Nabusog ako. Yan. Nahuli si Daryl. Maraming bakit ka pa. Manjadalong ka lang. Baka kaya ka. May dalong. Sa ano tula? Aman, hindi ko makita. May dalong tanggal, di ba? Grabe ang panginginig ko kasi. Abi, ang gapo na itik na Ganyan yung malaga ha. Sige ya. Hindi sakay. Ano ba? Ano sa bawtuan? Ano ka dyan sirang gari eh? Ah, Ito yung
naunang maubos. Ayun, sahig sila kumakain. Guys, so, Siyempre, among pa na sa kayo nga natin yung wine. Itutuko mo sila ng kunti. Patagalan mo sila ng kunti. Alam kayo, lang kayo. okay, kain lang kayo na kain. Diyan ka na kumain kasi. Diyan ka dali kumain, no? Sino kinakawat ka? Tawag ibig ko kanina, wag dito kumain, no? Kain lang kayo na kain. Puro ka dito. Ayun, si David. Kain na David. Tangga mo! Hindi ka talong wala kaya. Sahig sila kumakain guys. Yan sila lahat. Hi, kanyo ha? Tingin ka dun sa video. Oh, thank you sa taas oh. Tingin kayo sa taas. Hindi kumakain. Tingin daw kayo sa taas, oh. Kain lang, kain lang. Bababi na kayo, bababi na. Bababi na kayo. Bababi kayo, babay. Oh, may lang. Baaw, baaw, wala. Oh, di pa tapos tumato. Napak ko dito kayo, video ka ng video. Tak.